This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Buking, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito! Good morning! Maabid niya kabasan at si kayo namin kapaborito. Agunatan ng Miyerkules, Hulyo 16, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa ulo po ng ating mga balita, sa ating balitang lokal, paggunita sa ika-35 taon ng 1990 earthquake sa Dagupan City, 30 second. Okay, 30-second prayer isasagawa. Radyo Pangasinan Balita. Joint inspection para sa road upgrading isinagawa naman sa Mangaldan. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pambansa, 71 buto na recover sa Taal Lake sa nagpapatuloy na retrieval sa missing Sabongero. Radyo Pangasinan Balita. 66% umano ng mga Pinoy pabor na tugunin ni Vice President Sara ang impeachment complaint ayon sa survey. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pandaigdig, US at Indonesia nagkaroon ng kasunduan sa usapin ng taripa. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang sports, pinakamatandang marathon runner pumanaw na sa edad na 114. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang entertainment, The Voice USA champion na si Sofronio Vasquez na piling kakanta ng Lupang Hinirang sa sona ni President Bongbong Marcos Jr. Radyo Pangasinan Balita. 9 na minuto makalipas ang alas 7 na umaga at ngayon sa detalye po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, paggunita sa ika-30 taon ng 1990 earthquake, isasagawa ang 30-second prayer. Ngayong araw, ginugunita ang anibersaryo ng magnitude 7.8 na killer earthquake
Okay, killer quake noong 1990, isang makasaysayang lindol na nagdulot ng matinding pinsala at nagturo ng mahalagang aral sa ating lahat. Bilang bahagi ng paggunita, ipinasya ng city government ng Dagupan sa pamumuno ni Mayor Belen Fernandez. Ang sabayang tutunog ang mga sirena sa mga gusali, kalsada, paaralan at iba't ibang pampubliko at pribadong tanggapan. Sa ganap na alas 3 ng hapon, inaanyayahan ang lahat na pansamantalang huminto sa kanilang gawain at makiisa sa isang 30 segundong panalangin para sa kaligtasan at patuloy na kahandaan laban sa sakuna. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, nakatutok at full support naman ang city government sa mga persons deprived of liberty o kay PDL sa pamagitan ng College Behind Bars Scholarship Program. Katuwang ang University of Luzon at Bureau of Jail Management and Penology, Dagupan City. Sa kasalukuyan, mayroong 37 PDL scholars ng syudad sa ilalim ng programang ito. Sila ay sumasa ilalim sa regular na on-site face-to-face training sessions at online modules na layuning mabigyan sila ng pantay-pantay na pagkakataon na makapag-aral at makapaghanda para sa mas magandang kinabukasan. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, tamang buwis, tamang serbisyo. Ito naman ang inilunsad ng city government ng Dagupan kung saan seryoso ang gobyerno ng Dagupan sa one-stop business center, lalo na sa tamang koleksyon ng buwis at maayos na business permit registration para sa lahat ng negosyante sa lungsod. Sa patnubay ni na City Legal Officer Attorney Aurora Valley at Secretary Ryan Rabanzo, patuloy umanong pinapahusay ang sistema ng pagbubuwis at pagtukoy sa mga pinansyal na obligasyon ng bawat may-ari ng negosyo. Sa ilalim ito ng opisina ni na OSBC Head Helen Milay at City Treasurer Office headed by Acting City Treasurer Randolph Obando. Hinikayat ang lahat na aktibong makipag-cooperate ang mga business owners para sa tapat, maayos at transparent na market at tax collection. Ang bawat kontribusyon nito ay mahalaga dahil ito ay direktang bumabalik sa pamamagitan ng serbisyo ng syudad. Radyo Pangasinan Balita. At sa karagdagan pa po ng ating balitang lokal, joint inspection para sa road upgrade sa Barangay Bari sinagawa ng LGU Maldan at NIA PIMO upang matiyak hindi maantala ang sistema ng patubig. Magkatuwang na nagsasagawa ng site inspection kahapon ang mga inhinyero mula sa National Irrigation Administration, Pangasinan, Irrigation Management Office o kay NIA PIMO, Municipal Engineering Office at Municipal Agriculture Office ng lokal na pamahalaan ng Mangaldan upang i-monitor ang lagay ng ilang patubig sa Barangay Bari, Mangaldan, Pangasinan. Bunga ang naturang inisyatiba sa direktiba ng alkalde ng Mangaldan na si Mayor Bonafed de Vera Paray, na tiyaking hindi magiging sanhi ang nakaplanong pagpapataas ng kalsada sa susunod na taon para hindi maantala o maputol ang serbisyo ng mga kasalukuyang pinakikinabangang irigasyon na itinatag at pinangangasiwa ng NIA sa lugar. Pinuntahan ng grupo ang bahagi ng kampasong sa P. Molina Street sa Barangay Bari na napili ng lokal na pamahalaan para sa isasagawang road upgrading project. Mahalaga umano na hindi masira o mabarahan ang irrigation canal, lalo't ito ang paunahing pinagkukunan ng tubig ng mga magsasaka. Anumang pagkasira o kay pagkaantala rin kasi sa patubig ay maaaring magdulot ng malawakang pinsala sa taniman at kanilang kabuhayan. Radyo Pangasinan Balita. 14 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. At ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pambansa. Nasa 66% umano ng mga Pinoy ang pabor na tugunin ni Vice President Sara Duterte ang kinakarap na impeachment complaint.
Batay sa survey ng Social Weather Station, okay, SWS, na kinumisyon ng Straight Base Group, lumilitaw na 19% lamang ng mga Pinoy ang hindi sang-ayon dito, habang 15% ang undecided. Kung saan ang Metro Manila umano ang may pinakamataas na porsyento ng respondents na naniniwalang dapat sagutin ni Vice President Sara ang impeachment case na nasa 76%. Sinundan naman ito ng Balance Luzon na 69%, Visayas na nasa 67% at Mindanao na nasa 55%. Sa socio-economic classes naman, ang classes A, B, C ang nakapagtala ng pinakamataas na porsyento ng mga sumang-ayon na nasa 73%. Sinundan naman ito ng Class D na mayroong 66% at Class E na may 62%. Ayon sa mga sumagot sa survey, mas magkakaroon ng pagkakataon si Duterte sa paglilitis na masagot ang mga aligasyon ng korupsyon laban sa kanya. Ayon sa naturang grupo na ipinapakita ng mga resulta. Ang survey ay sinagawa noong Hunyo 25 hanggang 29 at nilahukan ng 1,200 respondents. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, umaabot sa 71 piraso ng buto ang na-recover mula sa ilalim ng Taal Lake. Ang hawak na ng PNP Forensic Group kung saan 6 dito ay hinihinalang buto ng tao. Ayon kay Lieutenant Colonel Edmar de la Torre, officer in charge ng DNA Laboratory Division ng PNP Forensic Group, aabutin ng 5 hanggang 7 araw upang makabuo ng DNA profile mula sa mga buto, habang karagdagang 5 hanggang 7 araw pa ang kakailanganin para sa cross-matching sa DNA ng mga kaanak na mga nawawalang sabungero. Sinabi ni De La Torre na 18 kamag-anak na ng mga nawawalang sabungero ang nakuha na ng DNA sample para sa posibleng cross-matching. Nakatakda itong isagawa kapag may nabuong DNA profile mula sa mga buto, habang karagdagang 5 hanggang 7 araw pa ang kakailanganin para sa cross-matching. Sinabi pa ni De La Torre na 18 kaanak ng mga nawawalang sabungero ang nakuhanan na ng DNA sample. Nakatakda itong isagawa kapag may nabuo ng profile mula sa mga nakuhang buto. Ipinasilip naman sa media ng PNP Forensic Group ang DNA Laboratory kung saan ipoproseso ang mga nakuhang buto sa Taal Lake. Samantala, nag-deploy na ang Philippine Coast Guard na remotely operated vehicle, okay, ROV, upang gamitin sa paghanap ng missing sabongero sa Taal Lake, Batangas. Ayon kay PCG spokesperson Captain Noemi Girawa, kayabyab, sinimulan na nila ang paggamit ng ROV para sa search and retrieval operations. Ang ROV ay may ilaw at kamera, kaya't inaasahang mas mapapalawak nito ang isinasagawang monitoring sa sahig ng lawa. Radyo Pangasinan Balita. 18 minuto makalipas ang alas 7 na umaga, posibleng abutin naman ng 6 na buwan ang retrieval operation sa mga nawawalang sabongero. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, ipinaliwanag niya na maikli pa ang 6 na buwan dahil marami pang proseso ang pagdadaanan bukod sa paghahanap, retrieval markings, pag-identify sa mga buto, pagkuha ng DNA sa pamilya ng missing sabongeros na pwedeng itabi muna para i-match kung makakakuha pa ng DNA sa mga buto. Gayunpaman, hindi naman kailangan tapusin pa ang 6 na buwan dahil pwede naman anyang magsampa. Pag sa tingin ng DOJ ay sapat na ang mga ebidensya at airtight ang kaso na pwede nang tumayo sa korte. Hindi anya biro ang paghahawak o kay paghanap sa malawak na lawa at sa sinasabi ng whistleblower na si Julie Patidongan na mahigit na 100 sabongero ang itinapon doon. Sasailalim o kaya sasalain din ang mga testimonya ng mga testigo at i-evaluate pa ng prosecutors ang mga papel na masangkot kabilang ang mga aktibo at retiradong miyembro ng Philippine National Police. Radyo Pangasinan Balita.
Tumaas naman ng hanggang 10% ang trust rating ni President Bongbong Marcos Jr. noong Hunyo. Base sa survey, mula sa 38% noong Mayo, umabot na sa 48% ang nagsabi na malaki ang tiwala nila o meron silang much trust sa presidente noong Hunyo. Nasa 30% naman nagsabi na maliit ang tiwala nila o little trust sa Pangulo, habang 21% ang undecided. Samantala, ang mga mayroon namang much trust kay Vice President Sara Duterte ay tumaas ng 1% mula sa 60% noong Mayo ay naging 61% noong Hunyo. Samantala, ang mga mayroon namang much trust, nasa 23% naman ang may little trust sa Vice Presidente, habang 14% naman ang undecided. Tumaas din ang mga taong may tiwala kay Senate President Francis Escudero. Mula sa 47% ay naging 55%, habang ang may little trust ay 23% at 21% undecided. Umangat din ang mga taong may much trust kay Speaker Martin Romualdez. Mula sa 26% noong Mayo ay naging 34% noong Hunyo. Ang may little trust naman sa kanya ay nasa 34% rin, habang ang may little trust ay 34% at 27% undecided. Ang survey ay isinagawa mula June 25 to 29 at nilahukan ng 1,200 Filipino adults sa buong bansa. Mayroong itong plus 3% margin of error. Radyo Pangasinan Balita. 21 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. At ngayon, sa detalye naman po ng ating balitang pandaigdig, inanunsyo ni US President Donald Trump na nagkaroon na sila ng kasunduan ng Indonesia ukol sa usapin ng taripa. Sinabi ng presidente na nakiusap ang nasabing bansa para hindi sila makaranas ng mabigat na taripa. Hindi naman nagbigay pa na anumang detalye si Trump kung ano ang nilalaman ng kanilang kasunduan. Magugunit ang maraming mga bansa ang nagkukumaw ngayon na makipag-usap kay Trump para hindi sila patawan ng mabigat na taripa. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, pumasok na ang US envoy sa Syria matapos ang ginawang pag-atake ng Israel sa Syria. Ayon kay Tom Barrack, ang US Special Envoy sa Syria na kaya sila nang himasok ay para maiwasan ang anumang pagtaas ng tensyon. Nanawagan din ito ng pagkikipag-usap para magkaroon ng kalinawan at hindi na lumala pa ang pag-atake. Una nang pinag-utos ng Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu ang pag-atake sa mga government forces ng Syria at military convoy na patungo sa Suwadda na malapit sa Israel. Radyo Pangasinan Balita. 23 minuto makalipas ang alas 7 na umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang sports. Pumanaw na ang tinaguri ang pinakamatanda at unang centenariana marathon runner sa edad na 114. Si Pooja Singh ay nasawi matapos na mabundol ng sasakyan sa Punjab, India. Nakumpleto nito ang Toronto Waterfront Marathon noong 2011 nung ito ay edad 100. Nakapag-rehistro ito ng record sa full marathon noong 2003 na tinapos ito ng 5 oras at 40 minuto. Bigo naman itong maitala sa Guinness Book of World Records dahil sa hindi ito nakapagbigay ng kanyang birth certificate. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, masayang ibinahagi naman ni Kiefer Ravina ang personal na pagkakilala niya sa ilang mga sikat na basketball players sa mundo sa isang pagtitipon ng isang sports brand sa Athens
sa Athens, Greece ay ibinahagi ng dating Gilas Pilipinas player ang larawan kasama ang sikat na mga basketballista. Sa social media account nito ay makikita ang selfie nila ng NBA legend na si Michael Jordan. Kasama rin ito ang ilang mga manlalaro gaya ni na Carmelo Anthony, Rip Hamilton, Mike Bibby. Nandun din sa pagtitipon ang kasalukuyang manlalaro ng NBA gaya ni na Los Angeles Lakers star Luka Doncic at Rui Hachimura, Miami Heat stars Jaime Jaquez Jr. at Bama Adebayo, Zion Williamson ng New Orleans at Paulo Banchero ng Orlando Magic. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa detalye naman po ng ating balitang entertainment. Ibinunyag ng singer na si Beyonce na ninakaw ang mga kantang hindi pa nito na ipapalabas. Sinabi nito na kabilang ang hard drive kung saan nandoon ang mga bagong kanta na ninakaw sa sasakyan ng kanyang choreographer habang ito ay nakaparada sa Atlanta noong July 8. Nangyari ang insidente 2 araw bago ang unang araw ng kanyang Cowboy Carter Tour sa Atlanta. Ayon sa choreographer nito na si Christopher Grant at dancer na si Diana Blue na kanilang ipinarada ang nerentahan nilang Black Jeep Wagoner malapit sa food hall. Pagbalik nila sa lugar ay nakita nilang binasag na ang bintana at tinakaw ang 2 maleta. Mayroon ng suspect ang mga kapulisan na nasa likod ng nasabing pagnanakaw. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang entertainment, napili si The Voice USA champion Sofronio Vasquez nakakanta ng Lupang Hinirang sa State of the Nation address ni President Bongbong Marcos Jr. Kinumpirma ng Malacanang ang pagkapili sa Filipino tenor na si Sofronio para sa sauna sa darating na July 28. Ayon sa Presidential Communications Office, PCO, na isang malaking karangalan na ang dinala ni Vasquez dahil siya ang kauna-unang Filipino at unang lalaking Asyano na nagwagi sa The American talent show na The Voice USA Season 26. Tubong Misamis Occidental si Vasquez at ngayon ay naninirahan sa Estados Unidos. Radyo Pangasinan Balita. 27 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Magbabalik po ang Radyo Pangasinan Balita makalipas ang ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Sa mga pamilya ng mga nawawala na sa bungero, ipagdasal nyo lang ako at hindi niya kaya bayaran yung dignidad ko at pagkatao ko dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, 7:30 na. Time check is brought to you by Anli Serbisyo Bunuan Gazette. Sa pag-unlad, disiplina at pagkakaisa ang kailangan. By Cap Noel Bumanlag. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic We Center. want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay,
Wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan! They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Geset. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 7:34 na po ang ating oras. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating programang Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, ating alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Huwebes. Okay, Merkules pala.
July 16 sa pamamagitan ni Sir Jun Soriano ng Pag-asa Dagupan City. Sir Jun, good morning! Yes, good morning sa lahat ng tagapakinig, taga-subaybay ng Radyo Pangasinan. Narito ang update higit sa pagkaya ng ating panahon. So, kaninang alas 3 ng madaling araw, ang low pressure area na ating binabantayan na may layong 975 kilometers east, southeastern Luzon. Sa ngayon, magpapatuloy pa rin po yung ating southwest monsoon na nakaka-apekto sa nalalabing bahagi ng ating bansa. At yung ating binabantayang low pressure area ay sa susunod na 24 na oras ay inaasahan natin itong magiging mamumuo bilang isang bagyo at ito ay tatawagin natin bagyong si Krising. Samantala, sa ngayon, maulap na papawin ang inaasahan na may inaasahan pa rin talas-talas na pagulan, pagpunog dyan sa may Bicol Region, Eastern Visayas, Dinagat Island, Surigao del Norte dahil sa low pressure area. Samantalang ang Metro Manila at Visayas at nalalabing bahagi ng Mindanao, katulad din ng Cavite, Laguna, Batangas, Zambales, Bataan, ay maulap na kalangitan ang kanilang asang na may kalakaling pagulan at pagpunog dahil sa southwest monsoon or hangin na bagat. Ganun din sa nalalabing bahagi ng ating bansa or Luzon, kasama na po dyan ang Pangasinan, bahagyang maulap pa rin hanggang sa maulap na kalangitan na may pulong-pulong pag-ulan at pagpulong dahil pa rin sa hangin na bagat na pinalakas itong ating low pressure area. So rectangle warning na nakataas dito sa ating nalawigang Pangasinan, subalit banayad hanggang sa tamtamang pag-alo naman ang kondisyon ng ating karagatan. Ngayon, ang ating agwat na temperatura ay naglalaro sa 26 hanggang 32 degrees Celsius. At ang araw naman po ay sumikat kaninang 5:35 ng umaga at siya namang lumog mamayang 6:34 ng dakong hapon. So yan muna ang ating lagay ng panahon. Maging alito sa ating binabantayang bagyong si Krising na papasok na ngayong araw na to. So ang tabayan ng susunod nating update mamayang ikalabing tanghali. Mula rito sa tanggapan ng Pag-asa, Dagupan, yung surian ng tagapag-una. Maraming salamat, Sir Jun Soriano ng Pag-asa Dagupan City. Malindanao, kapaborito. May LPA babantayan na Pag-asa at may posibilidad na maging bagyo. At ito ay tatawaging Krising, mga kapaborito. Kaya maging alert ho tayo, mga kapaborito, at hindi na rin nakapagtataka kung naman tutumbukan yung walay bagyo. Kasi pag ganitong sa record po kasi ng Pag-asa, pag nagsimula na ang July, yan, pagpasok ng July, 2 hanggang 3 bagyo ang inaasahang papasok. Ganon din sa August, September, October, November. Maging alert ho tayo, mga kapaborito, sa mga mangingisda naman ho natin ay walang nakataas na gale warning. Kaya malaya po sila na makapangisda, pumalaot. Pero ingat pa rin ho tayo, mga kapaborito, kasi ang bagyo, hindi mo yan basta-basta yung mapapahinto ba. Kung pumasok na at biglang lumakas, hindi mo yan mapapahinto kahit sino. Natural calamity po yan, mga kapaborito. Kaya ingat ho tayo. Iba na po pag naka-ready ho tayo. Alas 7:38 na po ang ating oras. Good morning po sa
Sa mga may pasok po ng alas 8, bilis-bilisan na ho natin ang pagkilos mga kapaborito. Bawal po malate, lalong bawal ang umabsent. Kasumpal na sweldo ng karuman. Pero arami arum ko no, katun unlobira natin, taaga atuloy sa sweldo da, tangarum lang kapuni. Oo, kaya ngayon daw na ngayong araw na Miyerkules 16, ararata may mansusweldo na kinsenas katapusan. Ngayong araw din na ito, July 16, mga kapaborito, 2025, ay ginugunita po ang ika-35 taon ng 1990 earthquake sa Dagupan City. At panawagan po ng city government, mamayang alas 3 ng hapon, ay sabay-sabay po na tumigil sa mga ginagawa ho natin. Makakarinig din ho tayo ng sirena. Oo, pagtunog ng sirena, mga kapaborito, dito sa syudad ng Dagupan. Dahil isasagawa po ang 30-second prayer. Yan po yung panawagan ng city government bilang paggunita. Siyempre, una magpapasalamat ho tayo mga kapaborito. Mananalangin tayo. At una ipagpapasalamat ho natin, hanggang ngayon buhay at malakas ho tayo. At nakabangon na rin po kahit papano. Oo, nung magugunita ko mga kapaborito, dalaga pa ang nene noon. Nene pa tayo 20 years old. 1990 yun mag-21 pa lang ako noon kasi August ako July 16 nung nangyari yun. Alam nyo mga kapaborito, naalala ko lang, grabe, nung maramdaman natin yung ganong kalakas, 7.8. Oh, killer quake talaga. Pinakamalakas yan na naranasan ng Dagupan City. At alam nyo yung parang ang dami-daming kabayo na parating, dumadagundong talaga. Oo, nasa ang tiniterhan namin noon doon sa may Sabangan, diyan sa may Perennian, oo. At ang ginagawa ko noon mga kapaborito, mantuwa-tuwa-tuak. Naglalaba kasi ang nanay ko, siya ang nagbabanlaw. Ako naman ang taga-tuwato. O yung tuwato, yung binobomba. Oo, yan. Ang ginagawa ko. Tapos doon sa tabi namin, may nakapark na jeep na malaki. Oo. Alam nyo, nung biglang lumindol nun, grabe, naka-steady lang ako, humawak talaga ako doon sa sa tuwato. Tapos, yung jeep, alam ko talagang, ang lakas ng paggalaw nga niya. Buti na lang, walang malaking building dyan. Walang matataas sa gusali, okay, bahay dyan sa may Perennian, sa may Bunuan Sabangan. Bunuan Gisat, Sitio Sabangan. At pero ngayon, ang lalaki na ng bahay. Kayo, mga kapaborito, yung mga kaedad ko, ano ang ginagawa nyo noon nung dumating yung killer quake na yan, yung naranasan natin noong July 16, 1990. Pwede nyo pong i-chat sa ating Facebook account. Okay, pwede kayong mag-text sa ating number 0917-4744-515. Ano ang ginagawa nyo noon? Ano yung, syempre lahat tayo nakaranas nun ng takot. Oo, umiiyak tayo. Diba? Yung iba talagang ninenervous. Yung iba, nasa eskwelahan, yung bunso naming kapatid, maikwento ko lang mga kapatid, nasa City High siya nun Nag-aaral siya diyan sa may Dagupan City National High School. Sa mga oras na yun, alas 3, mga kapaborito, na nandoon sila sa compound ng City High at meron silang isinasawang activity. Kung hindi ako nagkakamali, PE. Kung nakikinig ngayon, nanonood sa atin yung aking kapatid, si Edith. Naka-uniform pa siya noon kasi nasa school sila. Alam nyo, lumubog siya sa putik ng hanggang tuhod. At naikwento nga niya, gabi na siya nakarating alas 3. Tapos syempre, sino bang hindi matatakot? Mula sa City High, nilakad niya hanggang sa may traffic. May sasakyan, pero naputol nga yung tulay dyan sa Perez. Ano nang pangalan? Nung tulay na yan, naputol yan sa gitna, mga kapaborito.
May kwento ko lang doon sa mga wala dito, hindi nila naranasan yun. Yun yung pangyayari. Diyan sa may kahabaan ng Perez, ang daming mga gusali dyan na lumubog. Meron pa tayong nakikita hanggang ngayon na lumubog pero hindi na ginalaw ng may-ari. Oo, hanggang ngayon lumubog pa rin. And yun nga, yung kapatid ko, balik tayo dun sa kapatid ko mga kapaborito, mula dun sa City High, nakasakay pa pala siya ng jeep papunta dun sa may Perez. Pero dahil naputol yung yung tulay diyan sa may Perez noon, ay naglakad na lang siya hanggang traffic. Pagdating sa traffic, akala niya may masasakyan pa siya, wala. Naglakad ulit hanggang makarating sa amin diyan sa may Bunuan Gazette. At halos matulala siya, mga kapaborito. Meron pa nga siyang matandang natulungan noon na lumubog na yung matanda, pero inabot pa ng kapatid ko yung matandang babae yan. Oo, inabot niya para maiahon siya doon. Kaya yun, yung mga naranasan. And meron namang kwento yung ang ate ko, meron nga siyang anak, ilang buwan pa lang, dahil sa lakas ng lindol, nagpagulong-gulong yung anak niya dahil gumagalaw talaga yung bahay. Oo, hindi siya simentado kasi yung tinitirhan namin noon. Parang bahay kubo, yun. Kawayan, made of kawayan siya. Gumulong-gulong yung bata. Si Kenneth. Kenneth na Ballesteros dyan sa may nasa Kalasyaw na siya. Dalawa silang bata noon, si Aubrey. Oo, si Aubrey Ligaspi. Ngayon, meron na silang mga anak. Diba, pag naalala mo yun, ang kwento ng marami noon, sabi ng matatanda noon dito sa Dagupan City, dekada bago makabangon ang Dagupan City. Dekada ang lilipas bago maka-recover, sabi nga. Pero eto na tayo mga kapaborito. Kung titignan natin, ang dami-dami, pag mag-ikot ka dito sa Dagupan City, ako na lang, saksi ako dun naranasan ko mismo yun Ang laki na ng pinagbago. 35 years na ang lumipas. At heto, mga kapaborito, bumangon tayo. Ano man yung naranasan na, at mararanasan pa. Hanggat may buhay, babangon tayo at patuloy na lalaban. Di po ba, mga kapaborito? Kaya nananawagan din po tayo doon sa isa tayo nananawagan doon sa panawagan ng city government na mamayang alas 3 pagtunog ng sirena, makipagkaisa ho tayo sa pananalangin. Ipagpasalamat ho natin. Di po ba, mga kapaborito? Marami tayong ipagpasalamat araw-araw, mga kapaborito, dahil hindi biro yung mabuhay tayo dito sa mundo. Hindi biro yung nararanasan natin, di po ba? Iba't ibang nga lang ang dumarating sa atin na pagsubok sa buhay. Pero, Pinoy tayo palaban. At syempre, higit sa lahat, meron tayong kakampi number 1. Doon sa itaas. Di ba? Kaya magpasalamat ho tayo, mga kapaborito. Ay nako, naiyak tuloy ako. Alas 7:47 na po ang ating oras, mga kapaborito. And, sus Ginoo. Ito naman po. Sabi nung isa, may nag-text sa akin. Ito, ang sabi niya, naglalaba din po ako noon. Dito sa may Maluwid po. At meron din akong dalawang maliit na anak. At ngayon, nakagraduate na rin. At yung bahay namin noon, sabi nga niya, gumiba. Pero heto, nakasurvive. Nanggaling po, ang last 4 digits ng kanyang cellphone number ay 4783. Thank you sa pag-text at pag-share ng karanasan po natin dyan sa nangyaring 1990
earthquake dito sa Dagupan City. Hindi lang dito sa Dagupan City ang mga napuruhan sa Baguio. Oh, yung isang malaking gusali dyan sa Baguio, nakalimutan ko na kung anong pangalan nun. Oh, lumubog din yun mga kapaborito at maraming naitalang namatay dyan sa Baguio. Pero tingnan mo naman na, nagsilitawan pa yung iba pang mga establishment din dyan. At sa may Cabanatuan City, kung hindi ako nagkamali, 3 yung napuruhan dito sa killer quake na ito. Pero dito sa Dagupan City, ang naranasan natin ay 7.8. Alas 7:49 na po ang ating oras. At base naman po dito sa patuloy na retrieval operation ng otoridad sa missing Sabongero, base po sa pinakauling ulat na inilabas po ng mga nagsasagawa ng retrieval operation ay 71 ng buto ang na-recover sa Taal Lake. At biruin nyo mga kapaborito, hindi biro yung ginagawang pagsisid dyan. Oo, buwis buhay talaga yung mga sumisisid. Ito ay para bigyan na katarungan, mabigyan ng katarungan yung mga naging biktima, at pamilya ng biktima na hanggang ngayon ay naghihintay. Na bagamat sabi nga kahit na halimbawa patay na, gusto pa rin nilang mabigyan ng katarungan ang sinapit ng kanilang mga mahal sa buhay. Yung missing Sabongero. At eto, nagpapatuloy at sabi din naman ng DOJ mga kapaborito, tatagal pa yung mga gagawing pagproseso dyan kasi may gagawing DNA test doon sa mga buto and syempre sa mga kamag-anak. O kung magkakaroon kasi ng cross-matching para ma-identify kung sino yung may-ari ng buto na yon mga kapaborito. Naniniwala naman tayo dito sa ating bansa na merong katarungan. And yung investigasyon, gumugulong na, mga kapaborito. At sabi naman po ng kapulisan ho natin na dadaan sa due process ang lahat. Oo naman. Kasi may suspect, may biktima, syempre patunayan yan, di ba? O may binanggit ang whistleblower na ganito, si ganito, ganyan ang utak. Ito yung mga sangkot, ito yung mga sinasabing pumaslang. O naririnig natin, napapanood natin kung papaano ginawa yung pagpaslang base doon sa sinasabi ni alias Totoy, di ba? Nakakasakit ng damdamin. Madudurog talaga ang puso mo pag naririnig mo yun di ba? Di lalo kung tayo nga hindi natin kamag-anak yung nawawala. Di lalo na doon sa mga pamilya ng mga biktima. Mas masakit sa kanilang damdamin. Oo, pero heto nga, ang gobyerno naman ho natin ginagawa ang lahat para sa ganon na ay malaman ang katotohanan. Alas 7:52 na po ang ating oras. Ang bilis naman po ng ating oras. Heto naman, kakanta po sa SONA ni President Bongbong Marcos Jr. na isasagawa sa July 28, mga kapaborito, ay isang tubong Misamis Occidental. Oo, si Sopronio Vasquez. Pero naninira na ito sa US, mga kapaborito. At sumama nga siya sa The Voice USA at naging champion siya. O syempre proud tayo, Pinoy yan. Oo, kaya eto, siya ang kakanta po ng Lupang Hinirang. Yung pambansang awit ho natin, mga kapaborito. At syempre tayo ay excited kasi hindi ko napanood yung pagkanta niya sa The Voice at siya nga ang nahirang na champion. Syempre, lahat tayo, yung mga hindi nakapanood, hindi pa nakakarinig ng boses nitong si Sopronio Vasquez, excited. Di po ba? Na marinig yan. Hindi artista ang pinili ngayon, di po ba?
Hindi rin kasi meron tayong mga artista talaga na mga singer ho tayo dito. Artista, singer, sila yung napipili. Pero ngayon, eto, singer din talaga at nanalo nga sa The Voice USA. Si Sofronio Vasquez, tubong Misamis Occidental. At dyan po, sa zona ng presidente po natin, ay dyan ilalahad yung mga naging accomplishment po nila. At syempre, yung mga gagawin pa na proyekto at programa para sa kapakanan po ng lahat ng Pinoy. At sa lahat ng naninirahan dito sa ating bansa. Ang kapulisan naman po ay patuloy na naghahanda para sa kaayusan at kapayapaan at magiging maayos yung daloy ng trapiko lalo na sa lugar kung saan isasagawa ang zona ng ating presidente. At inaasahan na rin na merong mga mag-rally. Oo, yung may mga hinaing at hindi naman sila pinagbabawalan pero may mga area lang kung saan sila po pwede na mag-rally at dapat may permit ang mga ito. And sana kapag nag-rally, yung payapa. Wala namang masama eh. Dito naman sa atin, may kalayaan tayo para ibusngaw tayo. No, anturay, hinanakit tayo kay panawagan ho natin sa ating gobyerno. Pero isaayos natin at gawin ho natin ng tama. Ayun, kumuha tayo ng permit. Kasi wala namang naaayos sa magulong pamamaraan. Mas magiging maayos yan kung maayos na isasagawa yung mga gustong aktibidad na gagawin. Dito ba mga kapaborito? Ang bilis ng oras, 5 minuto bago mag-alas 8 ng umaga. At syempre, dadako na ho tayo sa ating mga pagbati. Good morning and happy listening, happy viewing kay Mr. and Mrs. Nado and Margarita Bansal. Diyan sa may Kanawalan, Binmalay, Pangasinan. And syempre, good morning din po sa mga tagapakinig ho natin dyan sa may bayan po ng Bayambang. Sa mga kamag-anak po ni Engineer Nixon Dakal dyan sa Bayambang. Good morning po. And dyan din po sa may bayan ng Malasiki. Marami pong nakikinig sa atin dyan at nakatutok, nanonood sa kanilang Facebook account. Good morning and magandang morning na nga, magandang umaga pa. Happy listening po and happy viewing. Good morning kay Edith dyan sa may Japan. And dyan naman po sa may Batangas, dyan sa may barangay Malbar. Magandang umaga sa ating kapaborito, Rowena Miraflor. Ang ating napakabuting ina. Yan kay si kapaborito, Rowena Miraflor. And yung mga tagapakinig din ho natin dyan sa may Pusurubio. And syempre dito sa lungsod ng Dagupan, dyan sa may Herrero Perez. Good morning po sa De Vera family. Lalo na kay Chantal De Vera, dyan sa may Herrero Perez. And good morning din po kay Josefina Primera. Dyan po sa may ano ito? Tambak o Tubong. Dito, dyan sa may Barangay Tubong. Yan, good morning po. And syempre, good morning din po sa mga tagapakinig natin. Dyan sa may Binlok. Bunuan Binlok, Bunuan Gisad, Bunuan Bukig. Good morning kay Cap Noel Bumanlag ng Bunuan Gisad. Ang panawagan nga, yung satellite health center po dyan ay tuloy-tuloy po ang pagbibigay serbisyo. Open po yan sa lahat. At malaking pasasalamat ng mga residente ng Bunuan dahil nailapit na sa kanilang lugar yung serbisyo para sa pangkalusugan.
nabawasan na yung pumipila sa mga sa health center dito sa may Perez. At dahil po dyan sa tinayong satellite health center ng Dagupan City, yan lahat ng taga-bunuan dyan na pumupunta. Kaya tinawag na yan na One Bunuan. No choice na ho tayo mga kapaborito. Pansamantala magpapaalam po ang Radyo Pangasinan Balita. Maraming salamat and magandang morning. Nakasama po natin sa ating technical side si Engineer Nixon Zakal. Ako po si Amor Digas Pidiga. Maraming salamat and magandang morning. Sikaratan, Susaray Manuna.